Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bawas sa sweldo ng mga empleyado ng Clark Development Corporation. Naramdaman na sa unang payday ng 2023. Ilang nagtitinda sa Pampanga, umaangkat ng itlog sa ibang rehiyon. Supply sa gitnang Luzon, nagkukulang umano. Rehabilitasyon ng Lasadin Flyover sa siyudad San Fernando na antala bunsod ng ilang usapin sa social preparation. Si ambulance, idinestino sa Isla Pamarawan at karatig na coastal areas ng Bulacan. At Pilipinas, handa na sakaling alisin ng WHO ang public health emergency ayon sa DOH. May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to. Ikinadismaya ng mga rank and file employees ng Clark Development Corporation ang implementasyon ng Compensation and Position Classification System o CPCS sa kanilang unang sahod sa taong 2023 sa kanilang job level status. Aabot umano sa humigit kumulang 5,000 piso ang bawas sa kanilang take-home pay. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Bawas na ang allowances, benefits and incentives ng 470 na rank and file employee ng Clark Development Corporation o CDC sa kanilang unang payslip ngayong taong 2023. Katumbas ito ng nasa humigit kumulang na 5,000 piso. Inimplementa na kasi ng Clark Development Corporation o CDC ang ibinabang Compensation and Position Classification System o CPS mula sa Government Commission on GOCCs. Si Randy Gomez, opisyal ng Association of Concerned CDC Employees, hindi halos makapaniwala dahil tila naiwan umano sila sa ere ng gobyerno. Titignan po sa payslip ang mga mababawasan o nasa average po sa mga rank ng mga access yung 4,000 to 5,000 kabuuan na kung i-convert po namin sa cash ang mga allowances na ito. Hunyo ng nakaraang taon nang ibaba ang CPCS, ngunit ipinagpaliban ang pagpapatupad nito dahil sa apela ng mga empleyado. Umaasa raw sila na hindi maitutulak ang Salary Standardization Scheme na ito sa tulong ng pamunuan ng CDC na madepensahan ang kanilang posisyon. Pinanghahawakan din daw nila ang labor law na kumikilala sa Collective Bargaining Agreement o CBA ng Union sa pagitan ng CDC. Kaya ang pangyayaring ito ay dagok umano sa pamilya na kanilang binubuhay sa gitna ng krisis. Siyempre, unang-una, nabawasan na nga yung sahod po namin sa taas po ng bilihin ngayon. In the same time, yung pong tinatawag nating hospitalization na araw-araw po na pumapasok ang isang manggagawa sa Clark Development Corporation pero bigla pong hindi namin alam na anytime kung may ma-hospital or may ma-aksidente, wala po kaming ibang kuwanan kung saan kami magpapa-hospital. At ang pinakamabigat, yung iba pong mga member namin dito ay matatagal na sa loob ng corporation na mayroong average umigit kumulang 15 years na po tapos wala po kaming makukuhang mga retirement. Nakatakda sana ang strike ng mga manggagawa ng CDC na miyembro ng Union ngayong araw ng Martes, January 17, 2023. Ngunit napigilan ito dahil sa inilabas na kautusan ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Ayon kay Attorney Virgie Suarez, ang legal counsel ng Union, malasado ang kautusan ng kalihim at hindi tunay na paborable sa mga apektadong manggagawa na tinanggalan ng benepisyo. 25 years na akong abogado ng mga manggagawa. No? Kakaiba itong AJ na ito na natanggap namin kay Laguesma. Kasi ito, sa halip na assumption jurisdiction na ang lagi ng logical effect nito at kasama dapat sa order ay yung status quo order. Pero for the first time, walang ganon. Ang nangyari ay meron siyang escrow, order for escrow. Ang ibig sabihin, sa halip na pigilan niya yung pagbabawas ng 5,000 benepisyo sa ilalim ng CBA, ang order niya sa CDC, ilagay ito sa isang account na tinatawag na escrow account. Anong ibig sabihin nito?
ay hindi man lang pala siya nakatulong. Sa legal battle ng Union sa kontrobersyal na Salary Standardization Scheme o CPCS sa mga GOCC, ayon sa GCG, nasa kamay di umano ng Office of the President ang pasya dito sa pagpapairal ng nasabing batas. Kaya hakbang ng Legal Counsel ng Union ng CDC na iapela ito kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. President BBM, no? Ito ang CDC, ikaw ang ikaw ang sinasabing makakapag-resolve nito. Ito ang GCG, ikaw din ang tinuturo makakapag-resolve nito. At ito rin ang Secretary of Labor, kahit sa kanyang order, sinasabi na ikaw makakapag-resolve nito. Kaya palagay ko, kailangan mo talagang mag-intervene, to directly intervene on this. Kasi yung GCG na gumawa ng lahat ng problema nito ay nasa ilalim ng iyong opisina. Kaya palagay ko mareresolve lang ito sa pamamagitan mo. Madali naman intindihin na merong kontrata sa pagitan ng CDC at mga manggagawa, may mga existing benefits na magmula pa noong 1997, tapos biglang aalisin nitong GCG na na-create during Aquino administration noong 2011. At dahil doon sa kanyang ginawang compensation package without even considering the existing compensation package and the CBA, ayun ang pinropose niya. At tinatakot niya ang CDC na kapag hindi in-implement, may penalty. Pwede siyang makuha at pwede siyang ma-dissolve. Ikaw na ang magdesisyon kung paano. Kung gusto mo bang i-dissolve ang GCG. Maliban sa mga manggagawang rank and file, kasama rin sa nakaltasan ng sahod ang mga nasa supervisory position sa kabuuan ng higit 600 empleyado ng CDC ang apektado ng CPCS. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development Field Office 3 sa publiko ukol po sa mga scammer na nagsusolicit at nanghihingi ng tulong pinansyal gamit umano ang kanilang pangalan. Nakarating daw sa kanilang tanggapan ang isang solicitation letter na kumakalat sa probinsya ng Tarlac. Kalaki pang logo ng DSWD Region 3, gayon din ang pangalan at peking firma ng Assistant Secretary for Luzon Affairs na si Marites Maristela. Nakasaad sa naturang liham na binigyan umano ng permiso ng kanilang tanggapan na makapag-solicit ng pera ang umano'y Development for the Blind Welfare of the Philippines Incorporated na gagamitin para sa isang livelihood project na tatagal hanggang March 15. Bunsod nito, ang mga naturang solicitor ay nakakolekta umano ng humigit kumulang 26,000 pesos mula sa iba't ibang individual at organisasyon. Mariin naman umanong pinabulaanan ni Asek Maristela ang firma na natukoy sa nasabing liham, gayon din ang authenticity o pagiging lehitimo nito. Aniya, isa umano itong iligal na aktibidad ng pangunahing layunin ay makakuha ng pondo. Sa kasalukuyan ay iniimbestigahan na umano ng ahensya ang naturang insidente at pagkatapos ay magsasagawa ng naangkop na legal at administratibong hakbang kung kinakailangan. Samantala, nagpaalala naman si DSWD Region 3 Director Jonathan Dirain sa publiko na maging mapagmatsyag at alerto sa mga ganitong uri ng scam at panloloko. Sakaling makatanggap ng kahina-hinalang aktibidad gaya ng naturang insidente, maaari umanong bisitahin ang kanilang website o magpadala ng email sa fo3@dswd.gov.ph o maaari rin po makipag-ugnayan sa kanilang social media pages at mga numerong makikita sa inyong screen. Tinuligsa ng ilang senador sa bansa ang importasyon ng sibuyas ngayong Enero. Huli na raw ang aksyon ito dahil tapos na ang peak season ng demand at papalapit na ang anihan ng mga magsisibuyas sa bansa. Ang detalye sa ulat ni Jenna Lumbang, Parungaw.
Hindi katanggap-tanggap para sa ilang mga senador ang importasyon ng sibuyas ng Department of Agriculture na magsisimula ng pumasok sa bansa ngayong darating na mga linggo. Nitong January 6, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyang DA Secretary ang pag-angkat ng nasa 21,060 metriko tonelada ng sibuyas para kontrolin ang mataas na presyo sa merkado na naglalaro sa 4 hanggang 700 piso. Ayon kay Senator Amy Marcos na kapatid ng Pangulo at siya ring nagpasa ng Senate Resolution 350 na nag-iimbestiga sa pagsirit ng presyo ng sibuyas na ang aksyong ito ay hindi na napapanahon. Huli na raw ang pag-angkat dahil tapos na umano ang peak season ng demand at papalapit na rin ang anihan ng mga magsisibuyas sa bansa. Kung tutuusin, hindi na raw bago ang problema sa supply ng sibuyas, ngunit ngayon pa lamang nangyari na dumoble pa ang mahal sa karne ang halaga nito. Sa totoo lang, nahihirapan talaga ako intindihin ang nangyayari sa sibuyas. Taon-taon, pareho naman ang problema. Alam naman natin, may pagitan na walang ani. Andyan yung summer, bubulusok yung ani. Tapos may early harvest, pero ang talagang darating sa katapusan ng Enero at Pebrero. Baka naman dumagsa yung importation ng ura-urada, eksakto sa panahon ng ani. Patay na naman ang lokal. Ito ang pinangambahan namin. Kailangan umanong imbestigahan ang mga ahensya na may direktang kamay sa sitwasyon gaya ng Department of Agriculture at Bureau of Customs. At resolution ko ang paimbestigahan itong kakulangan ng sibuyas, kung talaga bang lack of planning and projection ng DA, kung talaga bang smuggling at minamanipula ng mga trader, kasi ang smuggler, importer, iisa na lamang ngayon. At gusto natin malaman kung anong ginagawa ng customs dahil panay ang bonggang-bonggang pakita ng mga bodegang puno ng sibuyas. Ano ba nangyayari dyan? Totoo ba na binabagsak yan sa mga palengke kahit may issue sa hygiene at sa kondisyon? Sa pinakahuling hearing ng Senado nitong January 16 ukol sa isyong ito, direktang sinabi ni Senator Cynthia Villar na hindi siya naniniwalang may shortage kung pagbabatayan ng supply, demand at importation data ng PSA ukol sa sibuyas. Makikita sa datos na may higit 238,000 metriko toneladang supply ng lokal na sibuyas. Ang demand o pangangailangan ay nasa 270,000 metriko tonelada. May kakulangan na higit 31,000 metric tons. Ngunit may pampuno umano dito dahil noong 2021 ay nag-importa ng sibuyas ang bansa ng mahigit 101,000 tonelada at may sumobrang 53,000 tonelada para sa 2022 na sobra-sobra pa raw kaya imposible ang shortage ayon sa senadora. We don't have really a shortage to cause an increase in price. That's why we're calling this hearing for the people to be able to explain what is happening, that every time during these past months, there are always shortages of agricultural products, and they have to explain to us what are happening in the Department of Agriculture and of course the Bureau of Customs. Hindi na rin nagpaligoy-ligoy pa si Senator Raffy Tulfo nang sabihin niya sa Senate hearing na may kita ang mga ahensya sa importasyon. Bang nasa pag-iisip palagi ng mga taga-DA is import, import, import. Bakit? Kasi pag sa importation, may kita, may mga lagay. Siyempre, pag nag-issue ng permit, may kunting padulas. Dapat, as much as possible, we should stop thinking about importation. I-develop natin, i-encourage natin yung mga farmers natin na magtanim, supportan natin. Nadiskubre rin sa hearing na sobra-sobra ang naging pagtaas ng presyo ng sibuyas kumpara sa holiday season ng mga nakaraang taon na mataas ang demand. Noong 2019 ay nasa 180 lamang, 230 pesos naman noong 2020, nasa 200 pesos noong 2021 habang 550 hanggang 700 nitong 2022. Naniniwala ang mga mabatas na smuggling at hoarding ang punot dulo ng krisis sa presyo ng sibuyas. Kaya ipapanukala umano ni Senator J.V. Ejercito na amyendahan ang anti-smuggling law ng bansa. Hindi madali magpasa ng batas. The Anti-Agriculture Smuggling Law was designed to protect our farmers. Lahat. Sa bigas, sa asukal, sibuyas, lahat na po, bawang. 6 years after its enactment, parang wala pa akong naririnig
na big time smuggler na napapakulong. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Hindi na rin nagpaawat ang presyo ng itlog na sumabay na sa pagtaas ng halaga sa iba pang produktong agrikultura. Ang ilang nagtitinda sa mga pamilihan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, umaangkat pa raw ng itlog sa ibang rehiyon, kaya sumisirit ang presyo. Habang ang bayan ng Minalin, Pampanga, na tinaguri ang Egg Basket of Central Luzon, wala rin daw na i-produce na sapat na supply nitong nagdaang taon. Ang detalye sa report ni JM De Jesus. Hindi nawawala ang itlog sa hapagkain ng Pinoy dahil mapaalmusal, tanghalian at hapunan ay maaari itong ulamin at ihalo sa maraming klase ng putahe. Isa rin ito sa mga pinakamadaling mabibili sa merkado. Ngunit sa mga panahon ngayon na nagsisitaas ang mga presyo ng mga bilihin, ay tila ba sumasabay na rin ang itlog. Sa public market ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, nagsimula ng tumaas ang presyo nito. Umabot na sa 7 hanggang 9 na piso ang kada piraso ng itlog, depende sa laki. Nitong Disyembre ng 2022, ang isang tray ng small size na itlog na dating 230 pesos ay 240 pesos na ngayon. Ang medium size naman ay mula 240 pesos, umakyat na sa 250 pesos. Ang large naman ay nasa 253 pesos na mula sa dati nitong presyo na 245 pesos. Nasa 260 pesos naman ang extra large na itlog na dating 255 lamang. Habang ang jumbo na itlog ay nasa 270 pesos na mas mahal kumpara sa dati nitong presyo na 265 pesos. Kwento ng mga nagtitinda ng itlog sa merkado, isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng itlog ay ang kakulangan ng supply. Kumukuha pa umano sila ng mga itlog mula sa Batangas upang may maibenta dito sa Pampanga. Mga supply ng itlog natin nanggagaling po ng Batangas, kaya medyo mataas po ang itlog. Malayo po kasi pinanggagalingan. Hindi po kamukha dati, dito lang sa atin sa Pampanga, dito sa Minalin, yun po ang ano natin, basket capital of egg ng Pampanga. So ngayon po tinamaan ng bird flu. Kaya ganun po ang nangyayari. Wala pa tayong mga manok na nangitlog dyan kasi dala po ng tinamaan ng bird flu. Toong 2016 na magsimula si Tatay Raymond at ang puhunan niya ng mga panahon na iyon ay nasa 6,000 pesos lamang. Ngunit ngayon ay napakataas na umano ng kanyang inilalabas na puhunan. Yung pong unang nag-start akong nagtinda ng itlog, 6,000 pesos. Ngayon, lumaki. Gaya ng kasi tumaas lahat, halos 100,000 na yung puhunan ko. Nung nag-start ko, 2016. Ngayon, sobra, grabe. Naghihigpit na rin ang sinturon ng ilang mga mamimili dahil sabay-sabay na umano nagtataasan ng mga pangunahing bilihin at sumabay pa ang itlog. Sobrang adjustment sa mga budget ngayon, syempre. Hindi lang sa mga binibili natin sa mga bilihin sa palengke, gano'n. Syempre, kumari ako, may anak ako. Nahirapan din ako kasi kailangan ko rin mag-adjust sa mga pangangailangan ng bata para mabili rin yung mga pangangailangan sa bahay. Binisita naman ng CLTV News Team ang kinikilalang egg basket ng Central Luzon, ang bayan ng Minalin. Makita na walang mga bukas na poultry at mga producers ng itlog. Nagkaroon kasi ng bird flu outbreak noong Hunyo noong nakaraang taon na nagresulta muna sa pansamantalang paghinto ng operasyon ng mga ito. So you could imagine yung dating sinusupplyan namin, as in zero kami ngayon. So talaga pong yun, expected na tataas talaga ang price ng itlog. Yun po yung naging impact ng outbreak dito sa amin. Sa ngayon ay nasa recovery stage naman na umano ang producers ng itlog matapos ang dagok na kanilang kinaharap. Nasa na po kami, stage ng rehabilitation and recovery.
So after po nung pag-control and prevention po nung disease, yun po yung mga susunod na ginagawa po namin. Bali, tinutulungan po namin yung mga racers na doon sa ano nila, sa disinfection. So pag po na-comply na po nila yung mga yon at na-testing na po yung mga farms na free na po talaga sila sa virus, ang next step po is to request for yung sa sentineling of birds. Pag po na-prove na po natin na wala na po yung presence ng virus, that's the time po na pwede na po silang mag-request for reloading po yon. Dagdag pa ni Dr. Venturina, malaki ang tsansa na ngayong taon ay magbalik na ang produksyon ng mga itlog sa Binalin upang makatulong sa supply sa rehiyon. Yung mga racers po natin, ano naman po sila, they are trying their best po na makapag-comply doon sa mga nire-require ng ating ng mga agencies. Sana po this year, pero tingin ko naman po, kaya naman po yun at makakatulong po yun talaga sa pagbaba ng price ng itlog. Ayon naman kay Department of Agriculture Assistant Secretary Cristina Evangelista, babantayan nilang presyo ng itlog sa merkado. Bukod kasi sa epekto ng bird flu, tinitignan din nila ang mataas na production cost. We are coordinating with Egg Board also to see the supply situation and if there are bottlenecks. Right now, what we are doing also is to eliminate certain layers of traders because that will also help bring down the price. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Nakatanggap na ng kanilang sahod ang nasa higit 4,000 mga Kapampangan na benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced o ito po tinatawag na Tupad Workers Program ng Department of Labor and Employment. Sila ay mula sa iba't ibang bayan sa Pampanga na pansamantalang nawala ng trabaho o kabuhayan. Nagtrabaho sila ng 10 araw sa kanilang komunidad at tumanggap ng 4,500 pesos na sahod. Sa isinagawang distribution of salary nitong January 16 sa Brent-Sigao Convention Center, binigyang diin ni Pampanga Governor Dennis Pineda na ang natanggap nilang sahod ay dapat buo at walang kaltas. Huwag na pumayag na kaltasan o kung may manghihingi ng porsyento partikular mula sa mga taong pumili sa kanila bilang benepisyaryo at isumbong ang mga ito sa kinaukulan. Naantala po ang nakatakdang pagsasara ng Lazatin Flyover ngayong linggo upang bigyang daan ang rehabilitasyon nito. Kailangan pa umano ng sapat na panahon ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando para sa paghahanda sa magiging epekto nito, lalo na sa lagay ng transportasyon. Tinatayang nasa 4 na buwan raw kasi ang gugugulin para sa konstruksyon nito. Narito ang report. Ikalawang linggo ng Enero 2023 ang inabisong pagsisimula ng rehabilitasyon ng Lazatin Flyover sa Siyudad San Fernando batay sa mga tarpaulin na ito ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ngunit nasa 3 linggo na ng buwan, wala pang nasisimulan sa naturang flyover. Ayon kay Louie Clemente, hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO, naantala ang rehabilitasyon dahil may mga kailangan pa raw isaalang-alang upang mapaghandaan ang magiging epekto ng pagsasara ng flyover ng 4 na buwan. Kaya po medyo na-delay ng konti yung commencement niya dahil nga rin po doon sa, of course, yung unang-una yung social preparation na tinatawag natin ay mga pagpupulong pang ginawa and then during the said meetings, may mga lumabas po mga late na issues na kailangan pang ma-fine-tune. Sa kasalukuyan ay mayroong ongoing roadworks din sa mismong bahagi ng flyover na nagiging sanhi ng pagbagal sa daloy ng trapiko. Isa raw ito sa mga kinonsidera sa kanilang naging pagpupulong sa DPWH kung kaya't hindi nasunod ng orihinal na itinakdang schedule para sa rehabilitasyon ng tulay. Actually, isa ho yun sa mga major reasons kung bakit medyo nabalab ng konti yung schedule. Kailangan pa po nating maging synchronize po yung movement dito sa ilalim ng flyover at saka yung impending rehabilitation naman ng mismong flyover natin. So tama po kayo doon. And of course, pangalawa po, yung kailangan po magkaroon din po ng sapat na information yung lahat ng ating mga stakeholders, especially po ang city government, ang provincial government,
Para po naman mapagtulong-tulungan po namin yung pag-disseminate po ng information sa ating po mga stakeholders kasi po hindi po biro-biro ang mangyayaring traffic once na talaga pong maumpisahan na yung rehabilitation. Patuloy pa rin daw ang isinasagawang paghahanda ng Siposco sa mga alternatibong ruta na pwedeng buksan oras na magsimula na ang proyekto. Bagamat may mga naging pag-uusap na sa mga homeowners association sa mga pribadong subdivision na bubuksan sa mga motorista bilang alternatibong daan, may mga kondisyon din daw ang mga ito tulad ng pagsasaayos sa daan. Bago tayo nag-usap ngayon ay nakipag-coordinate po kami sa isang pribadong subdivision na kung po pwedeng makagamit po ng kanilang access during the construction of the said flyover. So naging maganda naman po yung pag-uusap. May mga ilang subdivision na rin tayo nakausap nung nakaraang taon at sila naman po ay willing. So it's just a matter of preparing po yung kanilang access road na ipapahiram sa atin kung sakasakali. Of course, alam naman po natin, private itong mga subdivisions na to. We have to consider so many things kaya kami naman po ay willing na tumulong. Muling magpupulong ang DPWH at LGU sa ika-26 ng Enero kaugnay na isasagawang rehabilitasyon sa Lazatin Flyover. Doon daw tatalakayin ng pinal na petsa kung kailan sisimula ng pagsasaayos sa sirang flyover. Batid ng Siposco ang pangangailangan sa agarang pagsasaayos, bunsod ng peligrong na idudulot. Ngunit habang hindi pa ito nasisimulan, paalala ng Siposco maging maingat sa pagmamaneho at pairali ng disiplina sa kalsada. So kailangan po focus po tayo, wag po tayong maging masyadong agresibo. Kailangan na-maintain lang po ang lamig ng ulo. And para naman po sa ating mga kababayan na talagang may mga businesses na involved po ay talagang nagbibiyahe, kailangan pong may consider po nila sa kanilang business plan ito pong pagsasara ng ating Lazatin flyover to give way for its rehabilitation para naman po maibsan na kahit konti yung epekto po sa kanilang mga businesses. Siyempre po talagang tatamaan po dyan yung transportation industry natin at saka po yung mga nagbibiyahe ng goods. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Natapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 249 linear meter na bahagi ng Hermosa Subic Connector Road. Ang 17.74 na kilometrong daan ay nagsisimula sa Hermosa Ecozone Industrial Park at nagtatapos sa Subic Bay Freeport Zone. Sinabi ni District Engineer Erlindo Flores Jr. na ang proyekto ay isang multi-year undertaking na pinagsama-samang ipinatupad ng DPWH Regional Office 3 at Bataan 1st District Engineering Office. Abot sa 9.7 million pesos ang inanaan sa 2022 national budget para sa pagkumpleto ng 4-lane 249 linear meter road section. Ayon kay Flores, ang access road ay mag-uugnay din sa Hermosa Ecozone Industrial Park at Clark International Airport, pati na rin sa mga daungan at iba pang industrial zone sa rehiyon. Kapag 100% ng kumpleto at operational ang access road, mas magiging madali na raw puntahan ang iba't ibang tourist destination sa Bataan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. At sa iba pang mga nangungunang balita, isang bagong sea ambulance ang handog ng pamalang pandalawigan ng Bulacan sa mga naninirahan sa coastal areas, partikular sa Isla Pamarawan. Ito ay magsisilbing quick response service para sa mga pasyenteng malayo sa kapatagan. Ang detalye sa report ni Liana Candelao. Ito ang itsura ng bagong sea ambulance na nakadestino sa Isla Pamarawan at iba pang kalapit na coastal areas sa Bulacan. May hahalin tulad ito sa isang speedboat na mayroong medical equipment sa loob. Kung dati ay mga bangka ang sumusundo sa mga pasyente sa isla at isasakay sa tradisyonal na ambulansya pagdating sa kapatagan, ngayon mas mabilis na umano ang pagdadala sa kanila sa ospital dahil sa sea ambulance. Sinasinayaan natin ang inyong sea ambulance na siyang magpapabilis ng inyong serbisyo medikal sa ating mga kababayan sa Pamarawan and not only Pamarawan Island and other coastal islands. Ang ambulansyang pantubig ay pamamahalaan ng Felix T. Reyes Extension Hospital o ang dating Pamarawan District Hospital. Ito ay magsisilbing emergencies and quick response service ng mga residente sa isla. Kaya po bago po matapos naman ang unang termino ng ating gobernador, napansin po niya yung ating bangka, parang medyo wala sa lugar. At ito na nga po yung kanyang binigay na si ambulance. Tinatayang halos 10,000 mga residenteng naninirahan sa katubigan ang masiserbisyuhan ng sea ambulance. Ako si Liana Candelao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nakapagtala ang Bureau of Customs o BOC ng 24.28 billion pesos na halaga ng smuggled products o produktong iligal na ipinasok sa bansa ngayong buwan ng Enero. Ito'y matapos umanong magsagawa ang ahensya ng mahigit 700 kaso ng seizure. Mula sa kabuang halaga, 12 billion pesos umano ang iligal na droga na kanilang nakumpiska. 7.69 billion pesos naman ang halaga ng mga peking produkto. Habang nasa 1.87 billion pesos ang halaga ng agricultural products na karamihan ay galing daw ng China. Ayon sa BOC, ang mga produktong agrikultura ay karaniwan daw idinedeklara bilang frozen food items. Ngunit kapag binuksan ay sibuyas pala ang laman. Bunso dito, nagsagawa na umano ng tulong ang BOC kasama ang Department of Agriculture o DA. Tinalakay umano ng 2 ahensya ang mga hakbang para mas mapalakas pa ang mga pagsisikap nitong labanan ang illicit trade o ang iligal na produksyon at distribusyon ng agricultural products at iba pang uri ng mga produkto. Nagtalaga na rin umano ang DA ng mga focal person para mabilis na matukoy kung valid o hindi ang permit ng mga nag-aangkat ng produkto sa bansa. Bukod pa rito, kaagad din umanong maglalabas ang BOC ng warrant of seizure and detention para sa mga produktong agrikultura na walang kaukulang permit. Sa ibang balita, handa na umano ang Pilipinas sakaling alisin na ang public health emergency status na idineklara ng World Health Organization o WHO bunsod ng COVID-19 pandemic. Ito ang binigyang diin ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere kasunod ng posibilidad na hindi na umano palalawigin pa ng WHO Emergency Committee ang umiiral na global health emergency pagkatapos ng isasagawa nitong pagpupulong sa January 27. Kumpiyansa umano ang opisyal na handa na ang ating bansa kahit patuluyan ng alisin ang naturang deklarasyon dahil patuloy daw ang ginagawang pag-iingat ng mga Pinoy, lalo pat batid na ng mga ito na nananatili pa rin ang COVID-19 kasama ng iba pang nakakahawang variants nito. Bukod pa rito, mayroon na rin umanong kakayahan ang bansa na pangasiwaan ang mga kaso ng coronavirus disease. Wala rin umanong dapat ipag-alala dahil laging nakaantabay ang kanilang ahensya sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga protocol para mapanatili o manatiling protektado ang publiko at maiwasan ang mga hawaan.
anytime that cases will increase, we have our safeguards that we can rely on and we can impose para mas protektado ang Pilipino. So kung sakasakaling malift ang public health emergency, ang Pilipinas po through the national government ay nakahanda at patuloy na naghahanda para mas maproteksyonan po natin ang ating mga kababayan. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. At sa iba pang mga nangungunang balita, ipinagkaloob ng lokal na pamahalaan ng Apalit, Pampanga sa pangunguna ni Mayor Jun Tetanco at Vice Mayor Peter Lucum ang mga brand new garbage trucks sa lahat ng 12 barangay na kanilang nasasakupan. Layunin umano nito na mas paigtingin pa ang kanilang kampanya sa wastong paraan ng pangongolekta, pagbubukod at pagtatapon ng basura. Umaasa raw ang mga opisyal sa pamagitan ng naturang proyekto ay tanging mga residual waste o hindi nabubulok na basura na lamang ang dadalhin sa kanilang municipal waste transfer stations. Sa ganitong paraan ay mababawasan umano ang gastusin ng bayan ng Apalit sa sanitary landfill. Kaya naman hinihikayat nito ang lahat na makiisa at tumalima sa wastong sistema ng pagtatapon ng basura, gaya na lamang ng waste segregation alang-alang umano sa kapakanan ng mga residente at lahat ng kanilang nasasakupan. Tatlong linggo matapos ilunsad ang SIM card registration sa bansa, nakapagtala na umano ng higit 20.5 million subscribers ang Department of Information and Communications Technology. Ang bilang na ito ay katumbas umano ng 12.16% ng mga SIM card users sa bansa
na umabot na ng 168.9 million na subscribers na iba't ibang telecommunication companies. Mayroon ng registered smart SIM cards na 10 milyon, higit 8 milyon sa Globe at 1.7 million sa Dito. Tatagal ang SIM card registration hanggang April 26. Pagkatapos mo ng deadline ay made-deactivate na ang mga used SIM na hindi ipinarehistro. Ang pagpaparehistro ay mandatory at nakasaad sa SIM registration law ng bansa. Sa ilalim po ng batas na ito, inatasan ang mga telco na tiyakin ang seguridad ng impormasyon ng mga subscriber. Layo naman ng SIM registration na masugpo at mahuli ang mga tao sa likod ng mobile phishing, spam text messages, online scam, bank frauds at identity theft. Magagamit din umano ito ng kapulisan upang masugpo ang iba pang electronic aided criminal activities. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito magiging tayang panahon sa susunod na 24 oras. Shear line po ngayon nakaka-apekto dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon kasama na po ang Visayas. Ang shear line po ay ang pagkasalubong ng malamig at mainit na hangin at kakaroon po ito ng cloud formation at nagbibigay po sa atin ng mga pagulan sa lugar po ng Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Nueva Ecija, Bulacan at Aurora. Sa mga nabanggit pong lugar ay magiging maulap ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng shear line. Samantala po ang Apayao at Cagayan Valley, magiging maulap din po ang papawiri na may mga pagulan, dulot naman po ito ng northeast monsoon o amihan. Ang natitirang bahagi po ng Luzon ay magiging kaaya-aya, ngunit magkakaroon din po ng mga mahihinang mga pagulan sa ilang lugar at ito po ay dulot din ng amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay nawala na po yung dalawang low pressure area na binabantayan natin kahapon. Ito na lamang po ang weather system na nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte natin bansa. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang pagpasa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin po. Maraming salamat po.